What's up guys, andito na po tayo sa Binalonan. Yan, kasama natin ngayon si Byron. Byron po mag-i-stud ngayon guys. Dun. Yan, nagmamarkings na po siya. Byron guys. Yan, sa mga gusto magpa-stud ng dyan, Siberian Husky, comment down below para may schedule natin kung kailan po na isa dan yung mga alagang aso. Alright, shoutout sa lahat ng husky lovers sa buong Pangasinan. Yun na. Ito nga pala si Byron. Alright, yun na yung asawa niya guys. Yung medyo matapang. Alright, try ayusin na natin guys. Mga sa lawak. Sa kasa. Free muna kayo. Ano ba kay? Tupad. Ni tupad. Tulong pang hanap buhay sa ating ay balik din kamor ko niya. Medyo aggressive ko siya. Yan nga kabon sabi ko doon na kababay. Sir, pa-suyo nga ako na ulo sa. Tanggalin mo na kasi. Saan yung humawak? Sakto. Sir, pawag yan sa mayroon sa. Ikawan mo na lang. Dito ka na yan. Gusto ko nilita. Yan, iwan mo na dyan. Good boy. Yeah. Okay, mayroon. Right, one click ngayon. Hindi na pumatay na isa. Tulad ng muna, di ba? Resist pa. Pero boy. Huwag mo na. Silid dyan lang sa gilid. Dyan lang sa gilid. Yun, bubugan. Hindi lang, papalakasin ko lang. Yeah. Huwag mo muna, likot yan. Iano mo ngayon. King. Ayun eh. Iano mo dyan eh. Diyan lang. Pero huwag naman kuminatap. Hinuhugot mo. Kailan pasok na nila. Kikinat ka pa ni mauhugot. Unang niya ka. Kapon, natapal yung paa naman eh. Dito sa pako. Tama na ba yun? Lagay mo ng konti. Yung paa niya. Yung paa niya. Pasok na. Sige, pasok na. Hindi mo hugot. Sure. Pinapalak ko. Urik talaga. Apat pa itong balayibo mo. Mapag. Saan pumasok sa lalamunan ko. Yung nakaraan. Hirap matanggal. Nga talaga ba? Talaga
Diyos ka. Right. Hindi ko nila si Kamula. Opo. Ganda ng mukha sa iba yung tsura nito. Right lang. Hello. Picture, picture. Daming balay. Putik ka ba, Rod? Basta. Hinatay mo na. Patayin ko na. Dito. Sir, dito ka sa kabila. Patayin ko na. Picture. Picture tayo. Patayin ko na. Sige, dyan na pala. Hindi kayo mukha ng